Angkol! Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako? Inilabas kahapon ang resulta ng 2025 bar examinations. Out of 5,594 examinees, sila ngayon pumasa. 5,594 ang pumasa. Congrats po. Happy for you. Saan tayo mamaya? Ang mga nag-exam, ang nagrehistro pala ay 13,193. Pero ang nag-exam ay nasa 11,437 lamang. Noong nakaraang Setyembre, mas mataas ang passing rate kumpara sa nakaraang taon. Ang top 5 na mga pumasa sa nasabing bar exams. Ang top 1 ay mula sa University of the Philippines, Jen Roniel Ray Sanchez. Ang top 2 naman mula sa University of Santo Tomas, Spinal Albert De Claro. Top 3, Eliza Agatep Adviento ng University of Santo Tomas. Top 4, Angelica Di Castro Mitra ng De La Salle Lipa. At Top 5, Mark Angelo Galvez Santos ng University of Santo Tomas. Pati ang aktor na si Nico Antonio at ang miyembro ng Bar Boys na si Luke Hikain ay pumasa at certified lawyer na rin. Congratulations! Congrats! Woo! Sino? Ako? Kaya ko para sa kanila, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Diba? Basic sa akin yan eh. Attorney Canor at your service. Good morning. Kainis talaga yung mga Sa mga narcissist, no? Kailangan tungkol pa rin sa kanila kahit congratulate na lang. Hindi kasi ako. Kung pa-examine ako ulit ngayon, papasara ulit ako eh. Kaya wag na lang. Hindi na ako nag-exam. Alam Pero ko na nag-exam papasa. ka dati. Ay, hindi na nga. Kasi alam kong papasara ko eh. So, para lang, Oo, nag-giveaway ka na lang. Nag-giveaway na ako, nag-giveaway. Kasi sayang yung papel eh, no? Sayang. Basta ka din naman eh. Mag-check pa sila ng papel mo, no? Exactly. Sayang lang, mapuyat lang yung teacher na mag-check. Ay, correct talaga. Kaya Easy. congrats sa mga bagong abogado. Imagine na merong... Especially sa mga lalaking abogado, marami naman sila 5,000. mahahatak na babae. Wait, bakit na naman? Ano na naman? Siyempre, yung ang hindi ba attorney, babaero, ano pa yung lalaking attorney? Yung nga nag-attorney ang galing magpalusot, babaero, ano pa yung yung lisensyado magpalusot? Charot! Sino ba yung attorney yan? Ayan. Ay, pero totoo, congratulations. Congrats, ang happy ko. Ayun. Isa pa naman akong Frustrated. frustrated lawyer. Oo. Kaso wala. Alam mo, Col, Kaya eh. kaya mong ilusot yung mga babero. Promise, ang galing mo talaga. Ay, huwag mo nang dagdagan. Gaslighter eh. Huwag mo nang dagdagan. Baluoy Sinabi ka. mo kasi eh. Ayan. So once again congratulate ko lang yung pinsan ko, Attorney Romdri Alvarez. Attorney Romdri, alin Romdri. daw? Basta alin daw, babaero. Hindi, Alvarez ka eh. Alin Alvarez. daw kanina sabi? Alin daw Alvarez. Oh, alin Alvarez daw pa na. rin? Eh, yung mga pakinggan din nila. Sinabi ko ba Pero hindi kami congratulations. babaero? O, dinadamay ko lang kayo. Blessing, Congrats. congratulations. Kasi alam mo, Tins, hindi madali yung nakita ko siya yung pinsan ko na nag-review. Tsaka yung iba, first take, pasado agad. Yung mga ngayon lang Apa. nag-take. Pero sa kanya, I think, pang-apat niya to.
Hindi siya Ang apat tumigil. na take. Pang-apat niya na take. Pero hindi siya tumigil. Kaya, congrats, Insan. At sa mga aktor, no? Ako, hanga din ako sa mga aktor na parang nakikita nila. Yung mga aktor tulad nung si Nico Antonio na hindi lang siya artista, pero... Oo. Nakita niyo, Nag-aral siya, ano. Imagine dun sa role Kaya Col, niya. wag kang mag-give up sa dream mo. Wag mong i-give up yung dream na yan. Mas okay Ever. daw tayo magsisi dun sa... Mas pangit daw na regret yung may hindi ka ginawa. Hindi sinubukan. Oo, hindi sinubukan. Yun daw yung pinaka... Ayon sa survey ni Mang Kanor. Basic. Mas talo kay SWS. Layo niya sa survey ko. Talo yun. Malayo yan, malayo. Pero totoo, agree ako dyan kay Tita Max na pag pangarap mo talaga, kuhanin mo. Wala sa edad yan. Yung mga babaero nga, mapipistit lahat nagbababae pa eh. Diba? Hindi naman kasi nagre-review Shout out sa yan. mga Di naman nagre-review yan yung eh. bar passer. Hindi yung abogado. Hindi naman nagre-review. Matalino na yan. Yung abogado. Yung babaero. Siyempre, basic. Nadulas. Mang Kanor! Libre ako ng kape Ng abogado? ng babaero. Sumama ka naman. Sa abogado. Sa babaero. Hindi na. Ako na yung manlalalaki sa mga Abogado? babaero. Paiyakin mo na. Yung babaero. Yung abogado. Hindi pa rin. Bakit? Guys, Walang ambag. wala pala. Walang ambag. Pero at least si Direk Phil, director naman siya, hindi naman siya. Babaero. Basic. Wala Galing akong magpalusot eh. Yung abogado? Yung babaero. Nauli ng asawa. Yung babaero? Yung abogado. Ay, Ano tayo. pa siya? Pa blazer pa yan siya. Yung abogado? Yung babaero. Sabi merong ka-meeting na kliyente. Yung abogado? Yung babaero. Yung pala kabit niya yan. Kabit ng abogado? Nang OAM. Galaw ka! Mga kabisyong Kongresuwebe pa po kami. Dito yan sa stasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Had a bad hat.